dito sa Naga City. Pakita ko sa inyo ang kalagayan ng Naga. Dito tayo sa may J. Hernandez Street. Sa likod pala yun. Hindi na makapasok yung ating motor, guys. So live tayo dito sa malapit sa UNC. Hindi na makapasok yung motor natin. Maglalakad tayo. Grabe lubog dito, ano? Nalubog. Nabasa yung mga tindang, ano? Yung problema, laboy adi. Ay, di kita malagpas sa pulis. Yung, ha? Doon maga yung papasok sana tayo. Diyan oh. Ay, putik din. So, hindi kaya guys ng motor natin. Kaya nilusong na lang natin yung baha. Kampirang aldaw mo niya patulong. Patulong. Patulong aldaw mo niya lang. Dapat pala bike ang dala natin, oh. Dapat pala bike. So ito guys, nilusong namin yung baha kasi medyo delikado po papunta ng USC. So nagkataon po kasi ano, kasal ng pinsang ko. Nakasal po yung pinsang ko at pupunta po kami doon sa Patahian para kunin yung ano, yung mga damit na gagamitin. Bahaong baha dito. Ayan, oh. Nalubog yung ano, auto. Ayun, dadaan. Agi. Guys, oh. Madaming nalubog ng mga motor. Ito guys, ang police station ng ano. Ito. Police Station 1, Naga City. Yan. Barlin Street pala tayo, Jack. Nasa Barlin Street pa lang kita. Ito, Barlin Street. Sa kabila, J. Hernandez. Ito. Ano simbahan natin, Jack? Basilika. Yan ang Basilika. Basilika guys, oh. Paglabas natin yan, malapit na, ano? Akaw na yun. No, doon tuhod pa, oh. Tuhod pa doon sa dulo. Lubog. Ini mga ano ni, laundry. Ay, garments. Tahian din, oh. Basa yung mga ano nila. Ano? Basa yung mga damit. Oh, yung closet, oh. Na-close na yung closet. Saglis lang, boss. Anong YouTube channel mo, boss? JR Habi po. Yan lang, oh. Hi! Subscribe na ka, boss. Maray pa si Manny, grabing tinapa. Oo, alarong pati yung Jack. Pero na itakayang ano, lango yun ini.
So ini po ang kamugtakan iti sa Naga City. Oh, pagbalik ni Manoy ho. Pagbalik mo Manoy. Master po kami, master. Master Square. Maabot guys ang garter cam brief ko. Ay, uto baga. Ay, saan ito? Saan yan ito? Malapit na doon pa. Doon pa yun, oh. Saan itong building na ito? Halat. Ang ganyan siya. Oh, yun UNC. Alin? Ayan. Yun oh, yung kulay, may Jollibee poster. Ay, ini na, oh. Ayan pala, oh. Yan, oh, Ruel. Butik. Ayan na pala. Ang problema, kung makabalyo kita dyan. Pero bilhin sarado. Sarado. Ano daw? Baka dito may Kanal. kapa. Ayun. Ay, meron. Yan. Kapa. Sir, bukas yan, sir. Bukas yang butik. Sarado. Dapat po. Sarado yan, sir. Makakuha ko ta kaming bado. At tayo ka. Ayun may ari dito. Yan mayari. Ayun, sinabutik dyan. Ito Yan, Raul. Sir, Kilorbik. Na damit. Kilorbik. Masukol. Ito yung pader. Alam itong takasig di. Oh yan si Tio Jackie oh. Mabalyo kita. Mabalyo kita. Mababasa talaga ang short na guys. Kaluskusan tama ng short ha. Makikita darang sanglian. Happy lunch time sa lahat ng ng halian. Tingnan nyo yung basura oh, ang dami. Ang dami guys, basurang palutang-lutang. Oh, yan na, tumirik na yung motor. Yan, live tayo dito sa Naga City. So dito kami pupunta sa tahian ng damit. Sana ay ano, makuha na yung damit, yung barong. Ayan, dito kami pupunta. Ruel Velasco Couture. Sa taas. Ang problema baka walang signal sa taas. Dito lang tayo sa baba. Ayan guys. Kung may mga kamag-anak kayo dito sa Naga, dito sa may street ng UNC, University of Nueva Cáceres, sarado pa po ito oh. Talagang truck lang ang pwedeng dumaan dito guys. Hanggang ano, hita ang baha dito sa may J. Hernandez. Pangatlong araw na ngayon, simula nung tumigil yung pag-ulan, pero yan, baha pa rin ang kahabaan ng J. Hernandez Street dito sa Naga City. So doon yung gate ng UNC sa may naglalakad na taong yon. Ayan.
Yan ang nangyari sa Naga City. So nandito tayo ngayon sa harap ng Salon de Naga. Yan, may gasol, tindahan ng gasol. Nakakatakot guys maglakad dito sa tabi kasi baka may manhole ay lumubog tayo bigla. Oops. Ang ilalim niya guys putik. Ayan, lumusong yung Montero. Yung yan, Fortuner. Lumusong guys ang Fortuner. At matras guys, hindi kinaya. Sel Rubios, hello po Ma'am Sel. Sabi niya keep safe, ingat kayo sir. Sabi ni Ma'am Margie Malakad, hello po, shout out. Ito guys ang nangyari sa Naga City matapos po ang bagyong Christine na nagpaulan ng sobra-sobra sa Bicol. So sa guys, sa tagal kong pabalik-balik dito sa Naga, ngayon ko lang ito na-experience dito sa Naga City. Pero yung padjak kayang-kaya ng padjak guys kayang-kaya. Shout out sa Wash and Stitch. Yan si ate zoom ta. Ayan guys, nag quick live lang po ako para ipakita sa inyo ang sitwasyon dito sa Naga City. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa pag-share and like ng ating video. Please subscribe and like our video guys. Salamat. God bless. Happy lunchtime.